Hello! Welcome back to my channel. Today's topic is all about getting started with Google Drive and how to survive. Bago po yan, bibigyan ko muna po kayo ng maiksing background at ilang mga bagong jargons na may kinalaman dito. Kung gusto niyo pong i-review ay makikita po ito sa ibaba. Sa malawakang paggamit ng computer ay nangangailangan tayo ng data storage. Noon, may malalaking hard disk drive tulad ng IBM 305 na kaya lamang maglaman ng 5 megabytes. Alam niyo ba na ang katumbas nito ngayon ay isang high resolution picture na kuha natin sa cellphone? Ito ay nasundan ng ilang improvement tulad ng IBM 3330 or Merlin noong 1970. Pagtagal ay lumiit at lalo pang bumilis ang access at tumaas ang capacity ng mga hard drives kung saan ay pwede na magkasya sa ating bulsa. May drives na tinatawag na wala ng moving parts. Halimbawa nito ay ang SSD or solid state drive, USB flash drive, micro SD or secure digital na gamit ngayon sa mga notebook, mobile device o cellphone. Ang lahat ng ito, ang hard disk drive, ang SSD, flash drive, at mga katulad nito ay classified as physical drive dahil ito ay tangible at nahawakan. I-contrast naman natin ito sa logical drive. Ito naman ang pag-label ng virtual na pagkakagrupo o paghahati-hati ng physical drive na maikukumpara natin sa city na may address ang bawat lugar. Ang Google Drive ay isang cloud storage kung saan ang data ay pinadadala sa pamamagitan ng internet. Sa isang banda ay mas secure ito kaysa mga hard drive o micro SD na nasa mga PC or mobile devices ng natin. Dahil ang data sa cloud storage ay hindi lang sa iisang data center inilalagay. Ang Google Data Centers ay campus ng mga hard disk arrays na nakalugar sa iba't ibang bahagi ng mundo. Nakaramihan ito ay nasa US at Europe. Kung sa hindi inaasahan, ay masira o manakaw ang ating PC o mobile device at ang data naman natin ay nasa Google Drive, maasahan natin na makukuha pa rin natin ang ating data mula sa cloud drive. Ngayong alam na natin ang Google Drive, ay alamin naman natin kung paano natin ito gagamitin. Isang mabilis na paraan para ma-access ang Google Drive ay ang pag-click ng dotted square box sa tabi ng inyong Google account profile symbol. I-click ang Google Drive. Para sa isang fresh account ay lalabas ang ganitong display. Sa My Drive ay makikita yung cloud drive space na allocated sa kasalukuyang nakalag-on na user. Dito kayo makapaglalagay ng iba't ibang files tulad ng documents, spreadsheets, presentations, etc. May complete kayong rights mag-create, mag-change, mag-move, or mag-delete ng files. Sa Shared with Me ay yung cloud drive space na na-share ng ibang users. Dito ay limited ang rights ninyo sa files, depende sa ibibigay ng nag-share sa inyo. Didiscuss natin ang detalyado ang tungkol dito sa next video. Sa recent ay yung mga files na huli ninyong na-create o binago. Mag-group ito sa today, yesterday, last week, etc. Sa start ay nadoon ang mga files na inyong natag na importante o nalagyan ng star para madaling makita. Sa trash naman ay yung mga files na inyong na-delete. Mananatili rito ang mga na-delete na files unless i-delete ninyo forever. Pwede rin naman ninyong i-restore yung file kung aksidenteng na-delete ninyo. Sa storage ay dito naman ninyo makikita ang nagagamit ninyong cloud drive space. Kung may pangangailangan sa additional drive space, ay pwedeng bumili sa Google. Ang new kapag inyong i-click ay may option kayong mag-create ng folder. Mag-upload ng file, upload ng folder, mag-create ng documents, spreadsheet, slides, at iba pa. Ang mga folder po ng Google Drive ay parang physical na folder na pwedeng maglaman ng maraming klaseng files, maging document, spreadsheets, pictures, movies, etc. Sa pag-create po ng folder sa Google Drive, ay dapat i-consider ang clear na pag-assign ng pangalan at maayos na groupings ng mga file. Makakatulong ito sa pag-organize at pag-manage ng mga files. Pwede magkaroon ng folder sa loob ng isang folder. Ito ay magiging subfolder. Take note na kung wala kayong i-create na folder, ang lahat ng inyong files ay makreate sa root ng My Drive by default. Mag-create tayo ng ilang folders. Pwedeng mag-create sa new or pag i-right-click ang mouse. Ayan, mayroon na tayong na-create na main folder at ibang subfolders. May 4 na ways
para magkaroon ng file ang isang folder. Una, pag-create ng file gamit ang Google application. Mag-create tayo ng sample documents at spreadsheet sa iba't ibang folders. Ikalawa, pag-drag and drop. Ikatlo, pag-upload. Ikaapat, pag-move ng file galing sa ibang folder. Sa pag-depopulate ng folder, maaalis ang file sa isang folder through move to sa ibang folder or pag-remove ng mga files kapag na-remove at madadala ang inyong file sa trash. Yan po, makakasurvive na tayo dahil sa mga kaalamang natutunan natin tungkol sa paggamit ng Google Drive. Abangan nyo po sa next videos ang iba pang mga tips tungkol dito. Please subscribe and share this channel para pa po sa ibang kapaki-pakinabang na topics. Feel free to comment. See you soon!